Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, siya si Inay Sara. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, kami bobo. Presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Igo Pangilinan. Ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Igo Pangilinan. No. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, siya si Inay Sara. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, kami bobo. Presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Igo Pangilinan. Ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Igo Pangilinan. No. Pulls up three-pointer. It's good. Igo Pangilinan. Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, siya si Inay Sara. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, kami bobo. Leni Robredo, vicepresidente, Igo Pangilinan. Ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Igo Pangilinan. No. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, siya si Inay Sara. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, kami bobo. Bobo. Presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Igo Pangilinan. Ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Igo Pangilinan. Ayoko! Ayoko! Mata
vicepresidente, di ko Pangilinan ang presidente. Leni Robredo, vicepresidente, di ko Pangilinan. Go! No, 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 no. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko. Siya si Inay Sara. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko. Kasi Bongo, Bongo. Ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, di ko Pangilinan. Ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, di ko Pangilinan. Go! Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko. Siya si Inay Sara. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko. Kasi Bongo, Bongo. Ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, di ko Pangilinan. Ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, di ko Pangilinan. Go! Oh, no, no, no. His name is John C. No, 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 no. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko. Siya si Inay Sara. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko. Kasi Bongo, Bongo. Ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, di ko Pangilinan. Ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, di ko Pangilinan. Go! Oh, no, no, no. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko. Siya si Inay Sara. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko. Kasi Bongo, Bongo. Ang presidente, Leni
vicepresidente, Kiko Pangilinan, ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Kiko Pangilinan. Oh, no, no, no. Bago Pilipinas, bago mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, siya si Inday Sara. No, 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 Bago Pilipinas, bago mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, si Bongo. Bongo. Ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Kiko Pangilinan, ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Kiko Pangilinan. Oh, no, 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 no. Bago Pilipinas, bago mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, siya si Inday Sara. Bago Pilipinas, bago mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, si Bongo. Bongo. Ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Kiko Pangilinan, ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Kiko Pangilinan. Oh, no, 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 no. Bago Pilipinas, bago mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, siya si Inday Sara. Bago Pilipinas, bago mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, si Bongo. Bongo. Ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Kiko Pangilinan, ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Kiko Pangilinan. Oh, no. Bago Pilipinas, bago mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, siya si Inday Sara. Bago Pilipinas, bago mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, si Bongo. Bongo. Ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Kiko Pangilinan, ang presidente, Leni Robredo, vicepresidente, Kiko Pangilinan.
no, no, no.